hinihintay ko yung dalawa kong kasama na dumating. Ito lang muna ako. Waiting sa mga katroops. Redmi sa may Hanel Terminal. Nalagay na mong kauban. Flowers na uso karon si hi. Ano sila guys, mga kauban ako sa activities karon. Padulong kami sa Mini Asik-Asik. Redmi magsakay og tuk-tuk paingon og Tamayong daw, Tamayong. Tara ko mga kauban, hi. Tamayong. Tamayong. Tara.
Oo ba? Tara gani, gwapo kayo. Oh. Say hi. Hi. Yan. Mga tropa pips. So ngayon mag river trekking na kami. Bye-bye.